Sila mabughat ani. Anong nangyari, Rick? Anong May nangyari? maragangis gani. Oh, wala na rin daanan. Yeah. So yun guys, nandito po tayo ngayon sa Lee Plaza. At bibili tayo ng kaunting grocery. Tara. Ang paborito ni nanay. So, bihon. Yan, dami ng bihon. Dilata tayo, dilata. Sila mabughat ani. Panglaba. Christmas na, tara. So, bibilihan natin sila tatay ng orasan. Kasi wala silang orasan.
Kinakailan natin bumili nito kasi para may malagyan sila ng gatas, asukal at asin. Ito naman, lalagyan ng kanilang mga bulad, ng kanilang mga tuyo. So, hindi makalat yung lalagyan nila. Para hindi makalat yung plastic kasi supot kasi yung pinaglalagyan nila eh. Ito lang ba? Mamaya-maya ay pupunta tayo ng palengke at bibili tayo ng mga bulad o di kaya tinatawag na tuyo. Bumili din tayo ng orasan nila kasi namamalayan natin na talagang wala silang orasan. So, di ko alam kung paano nila nalalaman kung anong oras na. Kaya importante na may orasan sila. Go! Christmas na po! Merry Christmas sa inyong lahat! Anong nangyari, Rick? Anong nangyari? Maragangis yan eh. Hindi agad ba? Welcome back to my channel once again. This is your Filipina girl and today ay muli po nating binalikan ang Delmo family dahil may dala po tayong konting grocery at ipinamimigay po ito ng isa ko pong kaibigan na nasa Dumaguete at ayaw po niyang ibanggit ng kanyang pangalan. So napakabait at napaka-humble na tao. Maraming salamat po sa inyo at sana ay pagpalain po kayo ng Panginoon. Maraming salamat po sa inyo. And for sure, ay magiging masaya na naman po ang ating Delmo family dahil isa naman po itong sorpresa sa kanila. Kaya tara! Wala na ring daanan! Hirap ng daanan. Grabe. Let's go. Yung. May hapon! Salad ni. Nasaan sila Tatay Jorge? Trabaho. Anong tinatrabaho niya? Nag-ayo. Nag-ayo kag suga. May kangising yan tayo. Oo. Tuwang-tuwa si nanay, oh. Tay, mangutan na ko. Kanay mong giayo karon mo suga. Ayo na. Ito po, nay, tay. May binili po. Yes, may binili po kami konting grocery. Oo. Gusto niyo po bang malaman? Gusto niyo po bang malaman kung kanino to galing? Nay, tay. Hindi po niya pinababanggit yung pangalan. Sino bibigyan nito. Pero kilala ko po siya at kaibigan ko po. At napakabuti na puso. At nang makita niya ang mga videos ninyo, naawa siya at gusto ko tulungan kayo kahit nakabuti lang. So, naisip ko po tayo na wala kayong orasan. Ito. Oo, wala kayong orasan. So, binilhan namin kayo. Hali kayo. Ayan. So,
So, kinakailangan lang nito ay lagyan natin ng battery. Ano? Ayan, para gumana. So, tay, adjust mo yung ano, tay. Adjust mo yung ano niya. Oras. Anong oras na? Anong oras na kaya? Gusto ko kayong ano. Ayan, oh. 4:52. 4:22. So, set natin tayo. 4:22. So, ngayon po, na may orasan na kayo. Ano? Ang saya ni tatay, oh. Na may orasan na sila, oh. Ba na. Ayan. O, ayan. So, pwede natin yung isabit, ano? Binilhan ko kayo ng lalagyan ng asin ninyo, asukal at saka gatas. Kasi nakita po natin nung previous video po nila na wala po silang lalagyan ng asin, na asukal, gatas, at saka supot lang yung nilalagyan nila. So, narurumihan. So, ayan, I made it sure na saan kayo ng lalagyan ninyo. So, tatlo ito. Ano? Ayan. So, lalagyan ng asukal, asin. Okay? Ayan. At ang gatas. Okay? So, yan. Tatlo yan. Ito naman po, binili ko ito dahil bumili kami ng maraming tuyok, bulad. Okay? Oo. Dito po ilalagay para hindi masira yung ano, bulad ninyo. Ano? So, pwede itong sabawan, o ano pa, pwede nyo itong lagyan ng ano, pwede itong lagyan ng ano, puno ng dumi. Eto, hindi nagkasya, tabok natin to. Ayan. Oh. So, bumili kami ng tsinelas nyo. Nakalimutan nating bilhan si Mary Ann at saka si Nanay. Sige lang. Sa pagbalik namin, Nay, ha? Pasensya. Nakalimutan namin. Kasi isang section lang yun, pang lalaki lang. Tay, 43 size. Anong size ng paa mo? Halika dito. Sukat dito. Yan, sige. Medyo hindi nagkasya, medyo ano, masikip. Sige lang. Anong size ng paam nyo, Tay? Gis, taga na yan, TM. Ah, okay. Mauro, halika dito, Mauro. Para sa'yo to. Halika dito. Eh, sukat mo to. May muna niya. Ito. Ay, dako ka. Yan, sukat mo yan. Sukat mo. Yan. Igor ah. Okay? Ayo. Kasyang-kasya. Halika dito ninyo. Ito sa'yo ninyo. Halika. Niyo. Kasya po ba ito sa kanya? Kasya to? Mayroon na. Or maliit? Ito na. Kaya naman pinitan. Ala? Halika. Nahihiya po yung ano, bunso nila. O ayan, ibigay nyo na kasi nahihiya. Ayan. Sige lang, okay lang. Isukat mo lang dyan. O ayan, bumili ako ng isang kabo ninyo. Tabo. At saka brush para panglaba. Ha? Ayan. Kasi nakikita ko yung brush ninyo talagang sirang-sira na. Kaya binilan. So ayan na, bumili kami ng shampoo, ng gatas. Ilagay ito sa lalagyan. Yung tatlong garapon na ibinigay ko. Ilagay ito. Bumili kami ng bihon. Oo. Tay, bumili kami ng bihon, ha. Hindi ito lahat lutuin kasi hindi nyo ito maubos ng isang lutuan lang. Kasi marami to. Yan, may. Sandwich, Hindi mo na sa bahon. Hindi mo doon, sandwich. O, gatas mo. O, gatas. Ayan. Punta na sudlan na ng gata. Ito, dalawang gatas. Aigo ba na? Taso, di ko kaigo na. Yung isang gatas lang ang buksan muna. Kapag maubos na yung isa, saka buksan ng isa. Bumili ako ng panghugas ng plato, ha. Tapos dagdag ng sabon panglaba, powder na panglaba din, at saka shampoo. Ayan.
Ayan, bumili kami ng noodles. Bumili kami ng mga biskwit ninyo. Pang snack ninyo yan, ha? Bumili rin kami ng kape, tay. Mahilig kas kape. Ayan. Ito, bumili rin kami ng kopi ko. Ayan. So, ayan. At bumili kami ng maraming mga dilata. Mga sardinas. Marami po ito. Oo. Oh, hindi naman po ganyan. Hindi naman po ganyan. Kapag ay, hindi ganyan. Hindi ganyan, okay? Kapag kakain kayo, sabay kayong kakain. So, dapat budget ha. O, kunwari, kung mag-aagahan kayo, 2 sardinas para sa inyong lahat, okay na yan. Tapos may tuyo kayo, may bulad. Magluto ka ng bulad, ha? Hindi pwedeng ubusin sa isang lutuan. Hindi pwedeng lutuin lahat sa isang lutuan. Budget tayo, okay? Budget. Hindi pwedeng kainin lahat. Ito, kainin ngayon. Ito, kainin ngayon. Ito naman, kainin ngayong araw na ito. Naku, wala na kayong ano kainin yung bukas. Kung ubusin yung lahat ngayon, di ba? So, kinakailangan budget tayo, ha? O, tinuturuan ko kayo kung paano. Para may pagkain kayo sa susunod na araw. Ayan. Ayan. Ninyo, pakitapon doon sa labas. Ito, itapon sa labas. Kasi basura ito. Sa labas itapon ang mga basura. Oh, ayan. So, ayan, ilagay doon sa baba yan. Doon sa may mga, may mga toyo. Doon ilagay sa may... Maghugas muna ako ng kamay, tay. Anong masasabi niyo po, Nay? Sa nagbigay sa inyo? Bago po itong nagbigay sa inyo. Kaibigan ko po ang nagbigay sa inyo. Salamat. Ayan si tatay, oh. Kayo, Mary Ann, anong masasabi niyo? Maraming salamat po. Bigay sa amin. Nahihiya yung yung lalaki. Nahihiya yung kapatid ni Mary Ann. Ayan po, so masayang-masaya po tayo ngayon kasi may nagbigay na naman po ng tulong para sa pamilya ng Delmo. So, ayan. So, maraming salamat po sa inyo sa lahat ng naitulong po ninyo sa pamilya ng Delmo. Talagang malaking tulong po sa kanila. Talagang nakikita po natin na talagang masayang-masaya sila. So, yun lang po yung importante. Sige. So, tayo, hindi na kami magtatagal, ha? Alis na kami. Babalik kami next week, ha? Sige. Maraming salamat. Salamat po. Thank you. Bye-bye.